Magandang umaga sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padawan. Bumabalik sa ating tropical weather analysis na yung araw na po ng Sabado hanggang Lunes, Hulyo 24 hanggang 26, 2021. At itong version na ito, Tagalog version ay pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000. So it's now early morning ng Sabado at patuloy pa rin ang mga pabugso-bugsong ulan na nangyayari sa kanluran bahagi po ng ating bansa dahil po sa habagat. Ang dahilan po niyan ay dahil po huminto po o quasi stationary ang bagyong si Fabian dito po sa may Miyako-jima at Ishigaki-jima area ng Yaeyama Islands. At sa mga oras na ito, nakalabas na po siya ng Philippine Area of Responsibility at still mabagal yung kanyang pag-usad patungo po sa general direction ng silangang bahagi ng China sa may katimugan bahagi po ng Shanghai. Doon po ang projected landfall area niya sa darating pong linggo ng hapon o bukas ng hapon. So, ito po yung bagyong si Fabian. Nagdi-display na po siya ng malaking eye at medyo humina po ang kanyang lakas from 160 category 2, naging 150. Na yun po, 130 km bawat oras na lang po malapit sa kanyang malaking mata. Ang paghina po niya ay dahil po sa pagkakaroon po ng upwelling. Ito po ay yung cold sea surface temperature yung galing sa pinakailalim na paangat po ng bagyo o umakyat yung lamig. At dahil po matagal na po siya dun sa location na yun, hindi nare-replenish ng panibagong warm sea surface temperature. That's the reason kung bakit unti-unti siyang humihina. But gumagalaw na po ito patungo sa silangan bahagi po ng dagat China. At inaasahan po na baka mag-regain ng konti ang kanyang intensification. Pwedeng bumalik ng bagya sa pagiging minimal category 2 o nasa around 160 km per hour. But ito po ay unti-unti na pong lalabas sa area po ng North Philippine Sea. Actually, nakalabas na po siya ng PAR. But yung epekto po ng habagat ay patuloy pa rin na yung buong araw ng Sabado. Likely by tomorrow, Sunday hanggang Monday, ay unti-unti po babawas na po ang mga intensity ng mga rainfall dito po sa kanluran bahagi po ng Luzon, sa may Ilocos Region, Metro Manila, Pangasinan, yan area na yan, Zambales, Bataan, Mindoro, Occidental Mindoro, lalong-lalo na, at gayon din po sa may kanluran bahagi po ng Calabarzon. At affected din po ang kanluran bahagi po ng Visayas, kasama pong Iloilo, Western Panay, Boracay, dahil po sa epekto nitong habagat. So, itong southwest monsoon ay may hangin po na maabot ng 30 hanggang 60 kilometro bawat oras. At posibleng magkaroon ng mga coastal surges o storm surge, coastal monsoon surge, generated po nitong habagat. So, hanggang hindi kumikilos yung bagyo, patuloy pa rin yung epekto ng habagat. Pat na yun, kumikilos na po papuntang norteng kanluran. So, inaasahan po ang unti-unting paghina ng mga ulan sa may kanluran bahagi po ng Luzon. Ang ibang bahagi po ng Visayas, Sulu Archipelago, Mindanao ay magiging mainit, magandang panahon, but medyo mahangin din po mula sa tibok kanluran o yung southwesterly surface wind flow. Ang maranasan nila dito ng sa Mindanao, hapon o gabi, may mga inaasahan pa rin mga isolated rain showers and thunderstorms. Samantala, puntahan natin ulit yung mga system dito sa may taas. Meron tayong panibagong bagyo na namuo sa silangan bahagi po ni Fabian. Ito yung forecast. Ito po ay isang tropical cyclone na po ito, tropical storm Nepartak. Subalit ang kanyang direction po ay pupunta po sa general direction po ng northern or northeastern Japan within the next 3 days. And ito naman pong si Sempaka na huminang-humina, naging depression na lamang. Dahil po malakas yung upper level winds, kahit na bumalik na po siya sa Gulf of Tonkin, ay medyo nalusaw po o nasira ang kanyang sirkulasyon. So, isa na lang po siyang remnant area of low pressure o sama ng panahon, itong si Sempaka. So, history na po itong system na ito. Okay? So, nakakabit po ang monsoon trough po. At dyan sa area na yun, may mga ulan na inaasahan din. At unti-unti pong akit na po itong bagyong si Infa. At yan po ang ating CraftSat.
ito yung fast animation. So, ayan, nakikita po natin ang napakalaking mata niya. Nasa more than 100 kilometers po ang diameter. At paalis na po sa Miyakojima at Ishigakijima Islands ng Southern Japan. O Southern Islands of Japan. At, ito pa rin, feeling nyo, kitang-kita pa rin ninyo ang epekto ng habagat sa kanluran bahagi po ng ating bansa. At ito naman po ang panibagong bagyo Sinipartak. By the way, ito po yung ating zoom in Southern animation para makita niyo gaano kakapal ang mga ulan na dala nitong habagat. At kung tingnan natin yung blue image, yan dark gray na yan po ang malalakas na ulan. Patuloy pa rin ka-affect po sa Kamaynilaan, sa may Quezon City, Makati, at ibang cities po ng Metro Manila. At yung rainfall na na-record po doon sa isang lugar sa Quezon City, sa may Quezon City Hall, ay umabot po ng more than 100 millimeters, mga 130 o 140 for the past 24 hours. At yung tinatawag nating rain intensity na dala itong storm ay light, moderate, heavy hanggang intense, then babalik ulit sa mahina. So, ganun lang naman po. On and off ang rainfall sa Kamaynilaan at minsan continuous but huminto naman po ng bagya. Tapos nandiyan na naman po kapag mayroon pong malalakas na thunderstorms, nakikita nyo dito in dark red, yan po malalakas na thunderstorms. Every time na humihina yung nakakaan, meron naman panibago na magpo-form sa may West Philippine Sea o sa may Manila Bay. Okay, and ito po yung ating tracking kaninang alas 5. So, yan po, for the next 2 days, sa mga oras nito, nandito na po siya, nakalabas ng PAR. So, for the next 2 days, inaasahan po maglalandfall dito sa may Eastern Zhejiang on bukas po ng hapon. At after that, Monday and Tuesday, malulusaw po siya bilang isang tropical storm, then eventually into an area of low pressure na lamang sa may bulubuntukin po ng Central Zhejiang Province ng China. So, yan po ang forecast track for the next 3 to 5 days. So, nakalabas na po siya ng PAR. So, expect natin ang pagbuti po ng mga paghina po ng mga pag-ulan sa kanluran bahagi po ng Luzon. Ito po yung track ng lahat ng agencies. Nag-agree po sila na posibleng maglandfall po sa may Eastern Zhejiang sa loob ng 48 oras. Ito naman po ang tracking ng bagyong Sinipartak at pinapakita na posibleng maglandfall po dito sa may northeastern Japan sa loob ng 3 hanggang 4 na oras mula na yon. So, yan po ang forecast. Posible po pong magbago yan. At ito naman po ang rainfall accumulation forecast hanggang Lunes. So, inaasahan pa rin mga matitinding ulan ngayong Sabado hanggang mamayang gabi. Then bukas baka mag-unti-unti humina na po yung mga ulan. At kita po natin yun, nagkrabe po ang rainfall from Ilocos region down to Mindoro at western Visayas. And bago tayong paalam, ito ulit yung wind forecast at rain forecast mula sa European model from windy.com. So mamayang hapon, nasaan pa rin ng southwest monsoon sa same area. And then Sunday morning, mukhang hina na ng bagya dito lamang po sa Ilocos region ang mga ulan. And in the afternoon ay unti-unti pong hina na po ang mga rainfall dito po sa western sections ng Luzon at Mindoro. And then on Monday, mga usual thunderstorms po dala ng habagat ang posibleng magpaulan sa western sections ng Luzon early next week. But hindi na masyado compared na yung araw na ito kahapon at nung Huwebes dahil po sa paglapit po ng bagyong si Fabian sa may Taiwan at napakabagal ang pagkilos. Iyan sinasabi ko, every time na may bagyo pong slow moving, maghanda po tayo mga kababayan natin sa Western Luzon at Western Visayas dahil po may bibigay po ito ng mga grabeng ulan na dala ng hanging habagat. So, that's all folks. Yan po ang ating latest na yung araw po ng Sabado hanggang sa Lunes na po ito. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel, YouTube channel, Mr. Typhoon TV.
at i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga latest videos natin. At mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser, #typhoonwiser. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.